travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Hello mga kapaps, welcome back to my channel. So, bato may pardo mga kapaps kay usas ako mga sister kakita og naninda og ice drop ba. Yeah. Nakita sa Facebook nga tabangonon jud ko kayo. So, pagkakaroon o ba kami ninyo dito sa pagatuon, nga ba ako karon akong sister Rebecca. Mao ni akong sponsor karon dito, no? Siya mo sponsor. Mga kamigs, mga kapaps. Hope nga makita na to si tatay sa ihang binyo kay dili mi sure o dito ba jud nga binyo kay sa nabi pa sa mga comments sa FB sharing FB nga si tatay magbalhin-balhin o lugar. Pwesto. So amo anang sa dapdap po namong dapitag mamasin na lang ni Makita ba? sa amo na lang pagtabang unsa amo ikatabang sa iya ha. O hinabion na mo siya o napa ba siya pamili o wala na para maka-decide tag unsay angay natong ikatabang. So mao na mga kamigs, mga pap. Sige, mani kami ninyo dito mga kapaps. Yes mga kapaps. Susugo namin yung pagkita mga kapaps sa ni tatay. Sa suwagaro di meron sa Inayawan. Padome do sa Fiat Pardo. Kung makita ba na mo karon siya? Tamo na hinabi diri ang mga tao mga paps no, diri din na mag-istambayan si dili sa Nanay Bili no, Bikiri. So as karon wala diri. Karong totoo nananakit. Basin ko ako sa simbahan dapit. Hapon naagi. Ayaw nga makita na mo siya karon. Mga paps na ako no dito sa babo mga paps. Balik ka sa mga paps. Yes mga paps, nalaribat na mo nakita na mga paps. Okay mga paps, sakit na mga paps. Kanang dito may sa kuantay kanang pesto. Ada dito sa Tandok. Oh, patong digiray ba? Oh, wala man kanang nakuan dito mo tong yan sila dito kan. Jadi sa pang nagpalit na ako sa tayo nga na may estudyante. Kay sa una din man kay katay. Okay pa mi siya manalangkin. Update pa mi.
order na. Na-upload na. Dili anymore. Pabunin lang mo. So, tiin man dito ka ng kagikan tayo. Asa man dito mo ang kuwan, probinsya. Ano, this, sa yung pangalan to tayo, dito. Ha? Sulmiyon? Kihano. Kihano, Kihano tayo na. Ginadiha sa Alupis tayo. Tapos, kay nagkuhan mi tayo usay kay ikaw nakita ka na ko sa Facebook na i-share ba and then naka-decide din ko nga pangitaon ta ka ug kung say angay ako itatabang sa imuha. Kung dili, bisa na ka nang ito kung siya tundin niya. Ito mo kung gusto ba yung sige. Dito mo kung magpulong sa pares ko. Gana ko tinabal. Kung kapag niya ang dito, susunod. Yan kung kakatuwa ka, mag-5,000 ka rin. Yan kung kulos mo ba yun. Yan kung itabangan ba. Natao ko nga makakita ni mo tayo, di ma magdaduha ko ni mo. Tabang nito mo sa imong sitwasyon, labi nawa kay apo, anak, na mugam sa imuha. Ang sige kung mapalit sila, ay kita sa Alupis. Kunya, sa kadaghan mo kaliwat ara. Diha jud sila mga relatives nga wa jud ka kasulod sa imuha. Bisa na oy ug na kay Pero pwede sa kuwan. Jadi kang root ba? Ito ko yan. Karena siya, nasa bagay bagay. Kapag nagbuka, hindi maputa magbuka. Ako yan buka na. Kailangan magbuka ang sinas. Correct na pinagbuka. Pakulan pa hindi ko ba? Naalam mo siya. Kung naano ang pagbuka, nag-ano yung wasta ko. Sabay na rin ang karin niya. Naku sa magbuka. Nabili ko kung magbuka. kunya tay ug maninda ka tay unsa ka man nimo kanang sa man magyoron lang. Mga to ka lakaw ra ka. Di kang ka dire lakawon imong pardo. Sakay ka. Ako na bitaw na. Oh. Sakay ko kasi. Padong. Pwede ko pa. Okay. So, nangutana ko tay pila man imo ang income ani sa usa ka adlaw makapaigo pa sa imong adlaw-adlaw nga Hindi lang magpares na. Tapos buwan? Yan pag inaano no? Alam ko ako. Sa tinta lang ka. Oh, nya maurot jud. Wala suta. Kaya ang Philippines ang siko na ako. Oh, nya pila may imo anak tay? Sa pila man ipatong nimo pila imong kuha anak? Taga-usa pila mo man? Kuha nimo diri? Di pila jud imong estimate nga Income sa usa ka adlaw. imong mahalin na niya. Dili lang magkuha, sir. Labing kuan gud imong labing minus dili ka tugod ang tasan. Labing minus mga Chris. Sa adlaw. 300 pesos. Oh. Sa 300 pesos pila may imuha niya na. Dili ka ng 300 pesos. Ako na lang siya. Imo ginansya na ka. Ginansya na. Ginansya 300 pesos. Sumo na labing gamay nimo sad. Oh, napagkali usahay, sir. Nabi na pagkulan. Oh, kanang magawan siguro dili sud jud na. Kapinagatos. Gatos kapin. Oh, basta magkulan. Pero tingali matapag-tapakan na sa pila sa usa ka semana, di ba? Magbay lang tayo. Pila na pagidaro nato, Roger? Kuha na. Stinted size na. Si Tintay Size. So kaya pa kayo nimo nga mo lakaw-lakaw din napita dili sa Cute Pardo padong dito sa simbahan, no? Okay, kanang kuha, kanang ubalin na ko dito. Ako na kong kagipan. Oo. Lapas na dos. Usa kay kong tricycle. Ako na Oh, tricycle. Karga ba? Diyan kong balik. Nya dayon. Basta pa lang ko dito sa nanay Pilipinas siya. Nya pagbalik nimo dire, Sa kay gibong. sa kay gyapon ka. Na makuhaan na 20-20 sa 40. Gamay na lang mo ha? Hindi, kuha lang din ako mga kanang gabay lang sobra. Kasi unang kong hapon. Kanang kaunin mo tayo, sama ka magluto ka o Hindi, anak magkaon na ko ka sa anak ko Restaurant, sir. karinderya. Ayun dire. Maski pa sa dito pa ko sa pares ko kumain.
anak ko sa kanya. Pero anak ko pagkuman ko, luto sila kay mas lang nga ulit to. Kay nang ako atay ba kay naantay ko sa imong hatay kay ngano tiguang na ka kaya pa nimong nanindaw kung nani ba samantalang nang dagkog lawas diha dili ka ba maguna-una og ngita og trabaho nga makabuhi sa iyang pamilya ikaw kay kamot ko Pero ba yung kaluhan maras sa pagkuman ko, kanang magkuhan si kasi kung wala yung anak na, walo sa orang yang mahadlok mo sa mo kasi nagkatrabaho mo kay masuko ko sana sila sa wonder ba? imong mata tay way diferensya ay nay katarak pero imong pangdong okay pa no Okay ba? dugay na na imong katarak Bukan kaya niya ito kaya ang tuwing kaya niya tulubin ko. Ito ang tagat kalawang ko siya. Kaya po yung tagaan kang kirkikiray ba? Para ito patukulog ko sayang. Kaya ang kuha nga ito, ako lang yung lugas ko ba? Kali ka din na sa limit. asa man sad mo tukod Tinis ko rin, hitag lugar din. Hindi sa sigat ba? Kaya kaya wako din po makakita ng lugar na ako. Ma'am. Pwede na ito ni siya igulong barangay din. Kana ma'am din tabag asa siya na ko pwede ibutang o tukuran, di ba? At kuwan ba ma'am, karon, Kanang doon sa barangay ba, kasa nagpipirya ba nga pwede makatukuran nga siya na ba? pero karon sa ma'am, Pagkakaroon lisod. Ha? So ngani ka din ka mga ngani nga sitwasyon din eh. Sa gamay lang ba, di ba? Payag-payag lang ba? Mula ito ka ito, ma'am, ito, nabangan ako sa pagpalawang concept. Nagaan ko sa tikin, nakuha nga ito ako lang yung gasto. Kung yung limit ang palawang concept, 5 na kadlaw. 5 kadlaw, limit. Nagaan ko na siya sa Palawan Phone Shop o 30K, katupolo palay, pero na-limit 5 days, right? Right? Kunya kahit surong sa 5 kadlaw, gusto mag-uwi sa surong pagkitang lugar, kaya ba? Kung dihatag na sa tuwa, dahil kung mga pagkain, usap na sa ating bukas. Kaya, ako mag-ina sila na pwede-pwede kumata. Kung ginato dito sa UCD, dito sa mga Lalo sa dede kay watan na nangumpra daan kay o mangumpra ta di na sa dede niya magamit kay di man siya magluto. Pero Sa kung kanya hindi, ram sa mukhaon. ako di ang mga niya yung pasto na eh. Ako kayo mag-bukas. Ako na doon gusto ko kumangko. Nagkakaroon ko. Magbukas. Pero ito dihatag ni ito sa President Linya. Ako ito nabitang UCD. Diba? Ako yung Oh, kay naa pa man kay gikapuy-an ato nga kay niya karon kay wa man kay gikapuy-an. ang hirap ko pa sa gawas. Gawas naman kampaon. So, dati ka pa na nila sa agad. Ano? Kanang imong 300 per day nimo noy kaigo ra gid nimo sa Saksibana. Dagan sa panahon. Kadang samsel sa ay kadang-kadang ko Kita. Say ko mga buhatin sa Pilipinas. Kadang ko sa kaso sa ko Pilipi 30 pero muna ni mahapon na katinda ko nagmay naman ko punta ko sa ko dahil ko bitinta sa tinta Pilipi 30 So kuwang gyud nimo sa Saksibana ang imong kuan. ako yung kanalang tingin ko kuwag pada ko Nya kanang yabangan mo da pila si abang nimo dia. sugod ko na ko na itong magsugod ito may tingin ko nga nagkaroon ko abang gikan sa April 28 gato sa Mayo 28 ako lang yung May 28 isugod na sa Pilipinas isugod na Oh, kay wa kanya bungati kay maluoy sa siya nimo. pero kan anak pa lang mo makinahal ko si pag-ibig kanang Pan, kanang makuha naman kanang ini kita ada gabi makinahal ko na si mapapit anak ko man kasi ko mga yang bisa na tumagod na wato ko dito banan ko niya pagkuha ng supan nama kay senior citizen tay? tapay na ko na kali na wato ko dito na Walay record basta wala ka magkabutar gani, di ka kabutar din sa ato kuan city. Wala jud kay senior citizen nga madawat. Kapag why senior Bisag pa niya, citizen si tatay kaya siya katapusan ng komputer, kaya ito, maganda na ito. Ako rin ang di ko
doon dito, ang ako, para makapalay ko ginabot sa sinod ba. Huwag ko pipigil sa doktor. Oh, di basta wala ka magbutar-butar na. Pero dapat lang kayo sunod kong putar. Kung ibig-ibig, kung ibig-ibig, Oo, taas mo na. Kanang karon gani do ka tuig do ni mo kuan. Kay gimonitor man nila gud nga ikaw naaba jud ka sa city. anak ako mag-concert putaran sa Nabangon place kuan yung anak ko lang. Tapusan ko putar siya atong purpose nito. Mao ra gid na mao lang pamatakaran. So ang imo karong problema, ang imo jung kuan na kuwang riyad. At ganun ko sa pagkakita, karang kinakangit na dito sa ito. Bisan pa na pusukin ka. Karang nagsimbo dito sa lugar ko. Na ang kuan sir ang katong bilala ko sa simbo bilo na kuha. Ang Pilipi, na ko kasi ko na ho. Nya kag imo sa problema siling fan sa nila kag siling fan sa balay ninyo. Kung makinag, pero ako na kung ingat tumagot, so ito masaya tumagot. Huwag ko na po niya, banan ko niya. Basta agi mo problema siling fan, mo ray problema nimo sa inyo siling fan. Yeah. Hindi pa niya, kanang CR, nabi ba magamit ang CR, ito mo, niya na lang yung anak ko, pero ako magamit CR, ako yung para siya, kana ako magkauban, kumuma ko na ang CR niya, Nga mao sa. kumuna mo siya niya, gamay na ko na CR niya, kugaw pa niya. Kay mga paps mo na yung kuno si Manoy nagidad na karong 70, 73 na no? Dili, 26. 76. Adod karon naganya mo naglakaw lang gyud pang ano nga nininda lang gyud siya og kuan kanang pinipig mga ice pop ng tinda Yung ba? ice cream yang tingali target or yung mo minimum or 300 ra sa ibo taas gamay ang iyang ginansya sa matag adlaw niya nagkarapag ni siya og 1,500 pesos. No, nayo panguban nga makakita anini nga si atong matabangan siya no kay ulitaw man ka ulitaw ang guwang no wala siya pamilya no. Naragit si Sige nga po mga palit. mga parinti na pero pamilya wala siya naginusara na ni siya. Mga nagpuyog balay nga nagabang